Hello guys, welcome to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba talaga yung tamang pag-subscribe sa isang YouTube channel. Well, disclaimer lang ito ay based lang naman sa ating experience. At gusto ko na ipamahagi sa inyo para at least sana makatulong kahit pa. Well, ngayon nga guys, ituturo ko sa inyo yung 5 easy step kung paano yung tamang pag-subscribe sa isang channel. Yung talagang dikit na dikit siya, yung shoot na shoot siya talaga. So, umpisa na natin. Unang-una guys, syempre, kailangan natin, number 1, kailangan nating manood at least 3 minutes